hindi talaga ako marunong kumanta. Welcome back to me again, mga kabuhay! Of course, signing in your Super Inday! Dahil kayo sa mga pa-airing ko. So, for today's video, magiging very informative naman ako today. So, ituturo ko naman sa inyo, mga kabuhay, kung saan ko nga ba kinukuha itong mga free sound effects na ginagamit ko sa aking mga videos. So, panoorin nyo till the end para malaman nyo kung saan ko nga ba ito kinukuha. Kasi super free lang, walang bayad. As in, super free! Super free talaga. So, don't go away, guys! Watch this video until the end para malaman nyo kung saan ko nga ba nakukuha itong mga free sounds na to. Kasi super duper dali niyang i-download and then hindi talaga mahirap. And wala siyang bayad. As in, free! Okay guys, watch this. Mga kabuhay, dito ko kinukuha yung mga sound effects na ginagamit ko sa aking mga videos. So, punta lang kayo sa UC browser. And then, click nyo yung UC browser. So, lalabas ito. Then, click nyo yung search or enter link. And then, type nyo yung www.orangefreesound.com. So, and then, kapag na-type nyo na yon, and then, click nyo yung search button. So, mag-a-appear na doon yung lahat ng mga free sounds na pwede nyo ma-download. So, ayan, mamimili lang kayo. Ayan mga scary sounds, yung street sounds, iba't ibang klase ng mga sounds. So, pwede nyo siyang i-play. Pindutin nyo lang yung orange na bilog sa tabi. Ayan. And then, para marinig nyo kung ano yung effect or sound niya bago nyo siya i-download. So, ayan, maraming iba't ibang klase ng sound dyan. So, kapag da-download nyo, click nyo lang yung sound, and then, scroll down kayo, then makikita nyo yung bilog na pula, then magda-download na yon. So, ayun. Okay, so, marami pang ibang klase ng sound dito. Pwede kayong magtingin pa, maghanap kung ano-ano yung magusto nyo. Or pwede nyo ring i-type or i-search. So, i-click nyo lang yung button ng search. So, ayan. And then, pwede nyo lang i-type kung halimbawa, hahanap kayo ng mga funny sound effect. So, type nyo lang yung funny sound effect. Katulad nyan. And then, click nyo yung start. So, ayan. Mariredirect na kayo dun sa mga funny sound effects na gusto nyong marinig. So, ayan, scroll down lang kayo, mamili lang kayo kung ano yung gusto nyong sound na i-download na pwede nyong magamit sa inyong mga YouTube videos. So, ayan, scroll down lang. Pinaka-favorite ko tong cartoon boy na sound effect kasi maganda to kapag yung mga funny bagay. Like that, ayan yung sound niya, toinks, gano'n. So, ayan. Marami pang iba na mga sound effects dito sa www.orangefreesounds.com. So, search mo lang kung ano yung gusto nyo mga sound effects na ida-download. Basta, click nyo lang siya doon. Halimbawa, na-search nyo na yung sound effect. Click mo lang, and then, scroll down mo. Makikita mo yung pulang bilog na may nakalagay na free download. And then, yun ang i-click mo. So, mada-download na yun. Papasok na yun doon sa inyong storage device. So, kapag gumawa kayo ng video, pwede nyo magamit yun. Yung application na ginagamit nyo sa paggawa ng video, so, pwede nyo yung magamit. So, ayan. Search lang kayo kung ano yung mga gusto nyo yung sound. Meron pa siyang, kapag nag-search kayo, ayan. Click nyo lang siya, pwede nyo siyang patunugin bago nyo i-click yung red na bilog para ma-download siya. Ayan. So, kapag lumabas na yun, click nyo yung download and then
okay na, downloaded na siya! So, yan guys. Dito ko kinukuha lahat yung mga free sounds effect na ginagamit ko sa aking YouTube videos. Yung mga sound effects na toinks, then yung mga palapalakpak na mga ganon, and then yung mga drum sound, yung mga ganon. So, dyan ko lahat kinukuha yung mga sounds na yon. So, ayan. Sana may natutunan kayo sa aking video today, and then sana patuloy pa kayong mag-subscribe para maging updated kayo sa aking mga susunod pang mga videos. Just click the subscribe button, of course, and ring the bell so that magiging, of course, updated kayo sa lahat-lahat ng mga videos na i-upload ko. So, thank you mga kabuhay! And guys, signing out!